Kasya ba? Alright mga boss, ngayon mga boss pupunta kami ng charity right for a cause sa Taririk, Minalabak. So yun, dahil kakulab kami ngayon ng Tropa Moto Club, so maaga kami ngayon at magra-rides na kami. So, medyo masama yung panahon, hopefully hindi tayo abutan ng ulan mga boss. So ayan, picture lang muna tayo, picture with Tropa Health Workers Riders Club. Alright mga boss, so mag-gear up na kami mga boss, papuntang Taririk, Minalabak. Diretso na tayo sa venue. So meron naman mga poste dun sa dadaanan natin, so daanan natin tapos saglit lang din punta na tayo sa venue. Alright, alright mga boss, go na tayo, go. Minutes later. So ito mga boss, dito tayo sa Shell Melaor. So yung first poste station. So go na tayo sa venue mga boss.
Yeah, Wardu, Ward Records, BMB Rap. Yeah, yeah. BMB, Bicol Motovlogger, sa laro gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, pausbungon padagos. BMB, Bicolano yung gabus, puon sa puon, magkayon ng iribahan. Bicol Motovlogger, maugmang kaibahan, maparides man no vlog, basta ibong maambag. Mayong pinipili basta ibong madagdag, suportado ang gabos para kita mag-asenso. Araw talaga kaya ng mga Bicolano, Bicol Motovlogger, ikukurahaw ko. BMB, mabuhay gabos ka mo, tara madyan lang kita, gabos magsalina. Maski magsain, iribahan lang kita, dahil pwede ang boring, dapat maugma. Sararo kitang gabos, iribahan lang sana. Tigdi sa Bicol, So ito mga boss, yung second station na poste ng Marshall natin mga boss papuntang Tariri, Minalabang. So dito muna tayo mag-picture saglit and then muna tayo after picture. So yun, Pops Bean Travel Vlog, shoutout, please subscribe our aspiring motovlogger. Ayan, kasabay namin ngayon sa pag-ride. Daiman mapahuri pati ang mga riders. Sige jamming lang kita hanggang maugma, maski sain magduman, basta kaibahan ka, surubahan, iribahan, magkayunon talaga. Dai ka pababayaan pag igwang problema ka. Pag sinabing BMB, puro may talento, maurag din sa sili. Mga Bicolano, dai ko papadaog talaga ang BMB. Bicol Motovloggers, panghabang buhay ni kaya madyan na kamo sa grupo may magsali. Babae o lalaki pwede man magbale, madyan na kamo sa tugtog ko mapapabaile. BMB, panghabang buhay ni BMB, Bicol Motovloggers, sa laro gabus, pati mga riders, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovloggers, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, pausbungon padagos. BMB, Bicolano yung gabus, BMB, Bicol Motovloggers, sa laro gabus, pati mga riders, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Alright mga boss, dito na tayo sa venue. Papasok tayo dito sa Barangay Health Center, Barangay, yan dito tayo. Ito yung venue natin mga boss. A few minutes later. Good morning! Rain warning pala. Shoutout mo na. Shout out sa lahat ng vloggers sa Bicol. Mga BMB, hello. Please subscribe. Subscribe to my channel, Rose Motovlog. Yan, and Pops Bean. Shoutout sa mga riders na nandito. So, ride set kayo pa uwi. Shoutout. Subscribe nyo aking channel, Pops Bean Travel Vlog. Yan. So yan mga ka-OMDC, please subscribe my team, Bicolano Motovloggers. 1 hour later. Ay mo po. 2 hours later. Yeah, biyahe ni Vex. Shout out. Please subscribe our team, Bicolano Motovloggers.
ating ride for a cause at tayo uuwi na mga boss. Yan. So, ride safe all riders. So, ayan mga boss, uwi na tayo. Labas na tayo sa venue. Yan. And see you on my next video.